So this is the pedals that they are going to. Wala pa, hindi pa nadating yung grasya. Puro disgrasya pa lang yung dumarating. So this is the stock. So they are going to replace it with this one. So the brand is NYLONOVA. This is very light and this is actually 3D printed, guys. So let's do the comparison from the original. Logo ng iyo. Oh, di ba? Pero buo talaga loob niya. Kaya sumuko. Kaya ako nga binundol pa ng ano eh, ng SU. Pero hindi pa rin nadala ah. Okay, lipad na. Sample nga, isang lipad nga dyan. Ang gwapo ah. Lipad! Kapit na kayo. Bago. Ha? Ang kapit. Kapit.